Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. Kalupa mong migatmuan, abayan mo kami, mga mo naman. Maya pa Aldopo, kikayungan, at yuta mo po ngayon kikatang programang Inkrusada, 75 years full of grace. At magrasya, tamo magrasya, uli at yuta mo po ngayon king metong ka rin kabundukan na po ning Porak, king Villa Maria. At syempre, putang sinabi tapong Villa Maria, ing mo muna lulubuking kaisipan tamo, yapin po yung bisita geni. Maya pa abak po among. Maya pa abak naman po. Thank you very much. Pakilala kayo po among. Ako po Father Regnel Ching Fuertes, maka-assign King Jesus the Eternal Word Parish, King Friendship Anunas, at the same time Archdiocesan Director for Indigenous Peoples, kaya po King Kabundukan from 2004 hanggang ngayon po. Yamong po, kabalen kayo po kaya potang sa Bendepo Laguna, very proud ko po siyempre. Kabalen na po. Opo. Among pila na kayo pong years, pari? Bali going 25 ngayon October 10. October 10, 20, salamat king Diyos, 25 years na. Ito niya po ka rin awardee tamo this year, ngayon pong August, king pong 25 years ng Banwang Pangapari. Siyempre po, tapong pisabihan tayong pangapari. Among mga na po may gumpisa po yung bukasyon niyo po? Kanita nga at King America, 1998. So, misa na Sabado, mag-basketball ko. Kaya may pili ako kentud. Ang kahit tapi na biglang-bigla, 2 weeks, kabud na ako mamasang Bible. So, all of a sudden, ako makapamasyal, ako makapagobra. So, kay kabira-bira, bisa na ako kapag mamasang Bible. Kahit ang 2 weeks ito, bagya-bagya, bala mo, potang babalikan ko ngayon, yapin na palitang bala mo peka turning point. So tapin,
Akay bagya-bagya, sisimba ng pasalikot, sisimba ng pasalikot, akay sasali ng bagyang religious books. So, lanitang The Power of Positive Thinking, yung mumunang diling sali ko libro ita Amerika. So, ito, akay bandamantalwi, after 1 year, kanitang 1991, muli kay Kenny para golden anniversary da din pengarimi. Peg sabihin kay Payapol Louds kanita, kaya ng Apple Louds, potang atikang panahon, munta ka king Guimaras Island na pwede kang mamasyal ka rin na. So, tang 1991, ako bisang magbalik Kenny, King America, o na yung medyo marine ako pambagya. So, tinuki ko pa after ng golden wedding anniversary, tinuki ko pa si Bay. Pero karasmi ka rin, February 1992, ako makapagobra. So, ako makapagobra. Nakaya akong kuya. Bala mo, ating kundaramdaman na ako sana ako ng apong Ginoo. Mapagal. Kailan na kayo po sigurado na mo? Mapagal ka siguro ko niyan bata Pilipinas. Magpainawa ka pa mo. O sige, koy, salamat ako. Miyerkules ito. Miyerkules. Ang ay itang Lunes, may gumpisa na akong magumpisa mag-rosaryo. Isip ako sa na 9 days na. Kaya ba't itang panglima pa ang mong Aldo, talagang malino na ka na ako, muli na ako Pilipinas. Sa itang ay mag-meeting na kaya anapang makuking Amerika. Oreg, kadugo mi mo, ka mamumurit. Uling dati ko kasi enam po kay talagang dati ko kasing kalasing minom ko kembisyo. So anyapin kanita sabihan kung ako sana ako ni nga pong Ginoo medyo normal da ko intindihan so akay meeting kami impenga di ko mo sana po itang kaburyan nyo, iyang tukyan ko. So, kanitang makapaduro na ganyan makanyan. At nandaramdaman mo, balamaw, sana ako nga pong Ginoo Pilipinas. Ating kang pamasaya, ating kang tipon. Ala, makanano kang makauli. Bahala ni nga pong Ginoo. Puro nakabahala yung bahala nga pong Ginoo. So, after 1 month, itang kotse ko rin yung selida. Kaya ako, kanitang na talaga yung nakabis na alana. So, sedi da na itang kotse, kay penyalikan ticket, one way. Ayan ako sinaling two-way, one way mo. So ito, kay kanitang atso na ako. Nyapin ka na ako tang libino na jet plane, makaya ka na. Kasi katang, kabang atso king Los Angeles International Airport. Kanitang tuklo na ako kitang aeroplano. Itang balang boundary na ning laksampoing aeroplano. Ana ako kasaya. Itang, bala mo, may pasar na ako kitang mumunang pagsubok likuan mo na yung Pilipinas, yung Amerika. Ngayon kanitang atsuna ako king aeroplano ating kiyang katulid itatangya itang ating yung Almoranas makalwala din Almoranas na alam bisang sumaw o na yung anak na yan dili lalaki buat niyang makanyan so ya kung sinopang ke so ya pinabuhatay mo munang pagsubok niya ako so tapi na kay bubuat mi dalami king CR o nang iya kong tatalang kayong gulot iya kong manos buldit kaya makakilala dugo so mga 10 times mi ang delag yung uling makalwala din Almoranas sa tapin kakaras Kenny karas Pilipinas nang gawang ko so bala mo manaya ka pa kaya hanapin itang kapatid ko Kenny o reg itang Kong Elmer bagya-bagya ka niya medyo manibayo kaya ka manibayo kaya medyo intindihan na kayo so kay atila pang pabakal ka na ako mga $1,500. Sinali kong libro, magtinda akong religious bookstore. Magtinda akong, magpakay kong religious bookstore na. Yapong Pax ka nito yung Paris Press. King Santana na po yun. Santana na. Potang bisa akong tuki ka nga pong Chris ka dyan. Lakuan saraking tindahan. Hanggang mo kayang pemi ako ladi libro. So, akay tabi na minta ko Guimaras Island, Paramingo, alang Bilyari, alang Science, kaya minta ko Makabebe, kaya tang kaklase ko king Makabebe, alang Science, Paramingo, kaya may kito ko nang ko Somaskan Seminary, Kidlubaw, 3 days, uita, karas, kaya tang pang 3 days, bayo ko makuya kung dili kayang kwarto. Kaya damdaman kitang small voice, diocesan. Kaya kanita ako pa mag-desisyon, kaya pinta lang ko na yapos seto, kaya nga na, sige, mata ka Holy Apostles, subukan mo mag-inquire ka rin nga na. Kaya that was November, at na kay 60, may gumpisa kami 60,
30, 18, 15. Ay lalagay itang 15 kasi itang 15 itang kayabi ako kayang live-in seminar. Brother, nalilito ako nito kasi sabay yung pagtanggap dito sa seminaryo. Sinagod din ako ng girlfriend ko. Ngayon di ko alam kung anong pipiliin ko. Sa magdasal ka lang. Kaya kantang magbalik kami. Kaya binitang girlfriend na hindi na muna ako papasok. Niya pilabi kayang 4. After 5 years, anam kayang maging pari. Kay ba't itang ordination pin October 10, 1998. Opo. Pero bali po, nung karingalawang pari mo, mag-stock ko na po. Bayo kong munta, mapag-aralan ko. Launin kami po kasi uling maliban po king tao sa Santana Yamong, meron niya pong inspirasyon. Kaya kakailangan mag-stock. Burida po kayo nabalo Among. O wari po, bayo ko po maging pari, ating kayong along profession na po. Civil engineer. Neto niya po, civil engineer Yamong. Kaya pin po siguro, kamasira buntok, nga po ting kapatad yun, po mo. Kaya bali ba po civil engineer ya? Siyempre, balo ko po mo kasi sabi daw rin kapatad ko, player kayo pong basketball na po. Mamyalo kong intertown kanita. Oo, biyasa po mag-basketball. Kaya University of the Assumption, mamyalong konta kaya ginang kula di Ato Agustin, ang po di Lopez, ang po di Totoy Marquez, then kalakalaban kayang intertown. Niya mag-enjoy ko nito kayang basketball Tsaka metong kami pong baryo, nepo mo. Kabaryo tayo pong Ronnie, Yapo Seto. Po, ako, hanggang ngayon ko itatang na po pulis siya, pero magaling yung volleyball player, itatang na. Kaya kalupa kayo po. Ako biyasa. Manalbi ako mo. Okay. So, Kaya ba't po, bayo po banta din tanditang introduction ka nga mong nepo. Kasi kita pong kapatid ko mong, she's always proud of you. Nepo, shout out kang ate ko pong Marian. Nepo. kaklase ka. May kaklase la po, kay ba't king klase da, at lula meging pari niya mong. Yapon Dan, Yapon Louds. Ang popo niya. At tika pang class picture, grade 6 kay Yapon Louds, second year high school. Yapon Louds kaklase ang grade 1 hanggang high school. Kaya wanang second year high school, linog na. Seminaryo po na. Kaya ba't siya Yapon Dan after fourth year high school, kaya ba't siya ako after college. Pero ngayon, abi-abi ang pari. Nano kaya nga tsikit ang batch yun niya mo. At bala mo niya sinabog yung grasya nga pong ginutyo nga natakar. Kasi ang gapo kitang kapatid ko yung papamisali, magana kaya pong pumayap. Niya po. Kaya siguro din something kitang batch yun niya po. Wapalog kayo mo po ita kasi iyamong engineer. Kaya ba't makana nyo pong agibap tang ega na ganamong. At yung engineer, at yung Amerika, masanting abye. Kaya ba? Ito, kanitang migrosaryo kung sunod-sunod 5 days, potang makanita pala itang calling, masakit siyang tanggihan. Talagang thanks be to God. At least tadugon potang balik-balikan ko ita. Balami in gospel pa naman ngayon Sunday itang nung kaluguran may imamo, din kaya mo karapat dapat maging ating. Pero nga pasinan ko, potang tutuki taki nga pong Ginoo, mas lalong maging authentic itang lugot ta ka rin kalupatan tao. So ito. Kanitang mo muna masay, pero ating papindinan tang magkasawa ko o ali. Ito yung kutang muna man ito. Tapin, potang kempa mga di, at least itang your will be done. Your will be done. Siguro po kayo yung aking girlfriend niya mo. Siyempre, engineer kayo po. Kaya naman. Player ko pa basketball. Pero ito talaga kahit ang 8 years from 1980 to 4th year high school to Mayari Kayang College, 1980 to 1988. Pero may gawani kayo masalese, kanitang minuli ko, sinabi ko, iti kong daramdaman, makanyan. So, diyan na ako palibro, How to Find God's Will. Yan naman kasi kaya ng Elim kanita, ng Elim community. Opo. So, kanitang lungub na akong 1992, kanitang 1993, kanta magsutana na ako, kinumbirake. Kaya ganitang kasal yung 1994, migaten ko king kasal na. Ngayon yung pari na ako, datang kayang pangunakan, basta't kakasal la, ate, special request, Father Ching yung mga salgeran. Tsaka kayo punta magkanta niya mo. Kanita na pa masyado, itang let it be, pasikat. Pa let it be. At saka mong bayo tampo kitang alwa tampo pisabyan niya mong. Kita pong baryo tamo kanita mo, manakit ko itang say no to drugs. Kaya kayo na pureta na. Awa, ayalala ko pindeto. Kanitang bayo kong datang. Imetong menyat kong yero. Potay, pindyang ko lang gospel passages na.
Kay den tao dula wen tao pamako. Ya kung di na pamako ko yung posti. Detang karetang drug free Santa Ana detang I can do all things through Christ who gives me strength and power. With God all things are possible. Siguro din ang kapatid guys. Nano kayang maliliyari ang kapatid. Kaya din po siguro, kanita Kasi, po. makasingit ko. Kasi uling katang 1988, bayok mo ko, yung image ko Santana, kalasing. Opo. Ito talagang kalasing kung ako. Nyabi nga nila magbalik ko, apong ginunay sa sabyan, talagang normal na manibayo. Opo. Nyabi ni Kuya ko mismo, Brad, na bagya-bagya ka, medyo manibayo kaya na. Kaya din po, kanita pa mo po, high school ko po kanta mo. Sa high school na ako po seminaryo kanta. Kaya sabi ko, Nino kayo ginawa ka rin ako. Kaya ba't ang akit mo talaga very idealistic la, they wanted to change the world. Kaya ba't yan pala yamong. Nepo. Ito po yung pinaka-steps na bayo kayo po yung seminaryo na. Kaya ila po bisang manual. Kaya ka masisira buntok. Ada po na. Uy, mako mismo, sinabi nito, kitang kwarto, kami mo niya, ka masisira buntok. So, wapi naman kasi makakwantang mabiye pa, potang malasing na ako, manyo ko ako kayang dase, patay, anong makakwantang, nga nako, malasing niya naman, menu kaya pa yan. So, yan kung maglinis kanita kaya ng dinat, panyapin kanita sabihan kung ati kong daramdaman, talagang normal na, pero itang meto ko kapatid, ang talungob na ako, first year theology, kaya anak king Amerika, palinwal. Alya pa ko yan. Kay second year. Palinwal. Alya pa mo rin. Third year. Palinwalan. Alya pa mo rin ko yan. Fourth year na ako. Palinwalan. Alya pa mo rin. Kanitang fifth year na ako. Kapilang kaya muli kayang ordination. Tanggap na na po. Sa tangigit na talagang kasi tutupin naman niya kaya tintang dewatang kokolingada na naman talagang tang kokolingada. So at detang makanya na ngayon ko realize na detang niya kaya ting kokontra kay katam mapipurify tama kasi nung naniyitang intention tama nung masanting niya i-purify da katam detang makanita mapila na mag-comment siya katam. Siguro pinmong iting kayaw santaan pa magpari, calling niya talaga na itang ko-calling ka kasi masisira ka buntok para kingapong Ginoo po para Lalo eda ka itin dyan din di ba? Ningkayipin po tang igibak mingi gana panghinjir mo masanting mo bi Amerika yakapin naman sira buntok ne po habang wish dang dingalawang tao pero yamong giwa na kanita. Ay alala ko pa ganitang ibalik king ka na akong green card king US Embassy. Datang dugong kita yung ban, mag-apply lang, no? Oral na. Ikami kayo na, dwa kami mo mag-surrender. Sinurrender na kanina gana. Ang green card. Opo. Yamong impumbiyan na total surrender. Kaya usande pong kokoling ang pong murit. Ne po. Among kaya rin na po ning ordination o kayo po may assign. Sa chaplain ko king Angeles University Foundation, the same time makatok ko king Immaculate Conception Parish. Kang apon Pablo Diaz, king mga biya Pablo Diaz, kaya biya kontaran diya. Apon Sani Pahed, apong Ed De Leon, apong Vega. Ilang nga kaya biya ko. Nga tatandaan ko po kasi ba't ko nang po AUF. Potang sabi, apon ching, ing balod na po ka rin, makiabi ka rin janitor, bala mo gewayo lang pong hangout ding opisina, itang bala friends talaga niya mo, makanta po yung gewayo na. So, pwede ito lipstick na din. at ilang lipstick ding magobra. Tambat Amerika, pagdala ko kanta. Wow. Wakalingon pa masyadong maselang kanita. King marakal pagking makon. Itang ka na akong hand carry, lamana, 600 lipstick. Orang lang bayat. Namin pa maselang pingan nila. O nang marine, pota bola de. Lipstick lang. Hindi ako din nag-sutano. Kaya baboy sutano. Pero ito okay naman kaya ba ko AUF, 3 years, munta na ako malusak. 3 years, sasagay bangka. Anyaman mo na maging danuman. Nagpag-iwa kaliwang king malusak ka mo? Kaya malusak ka. Kasi din tao, nakakaliwang ka rin. Di ka, ejaculo. Ejaculo, ay mong dalaga niya. Tiningan na. Po, detang duwan ng kaya. James, ang po James, kapatadla. Deta 4:30 na ningawak, magmami kami. Ka-birthday ko po sa kambal mo, kaya ko kakaliwan. Masaya malusak, lalo po mag-harvest, mag-misa, low tide, high tide. Okay kayo po itang kwentong dala mo lakilwal, mag-jeep kayo, kabalikon doon chinelas na.
Kikita. Ay, yata ka na ako ito. At po kasi incident kay Malusak, daladala po king banda Sasman, daladala po San Fernando. Anyang sakila pong jeep, likwan do po ka ng tsinelas, bala ko, time niyo po ito. Pero kayo po yung maglutong tintad na maragol kanta na mong, aluay kayo. Ewa paglutong tintad din tao Malusak. Nakakalimon ko na siguro, nakakalimon ko na. Di kayo Pero po nga, ito po. may itong Santa Cruz ang karangima. Giway po ito. Kanya-kanya lang Hakuta fans, potang dumala ni Mala. Woo! Kanya po yung biyakar na mo. Masakit pero okay naman. Milabas na lang. Milabas po. God will provide. God will Kay ba't po kaya rin Malusak? Ito, in reshuffle tata 2004. Itang 2003, maninap na akong bundok. Papapaninap po niya na naman yung bundok. Bundok. Ang kay punta na kay Aposeto. Aposeto na po yun ito. Maninap kong bundok ako. So, mga diga pa yan. So, kaya munta ko rin ang Madre in Mexico. Kaya munta ko karang alam ko kabalo-balo kanita karang Aita. Ang kaya kanitang mag-reshuffle tana, 15 ladetang assignment sa available, kaya ba't maka-typewritten lang, computer. At yung pang number 16, maka-ballpen niya, bundok. Sakto-sakto pala, yapong panji ganita, yapong panji pangilinan, magretiro na yung bundok. Kasi yapong panji po kasi mga 1960 pa. Actually, po, bundok na po. Yung kasing Paris Press kanita yung porak. So, papanik na yung bagya-bagya ata kayo naging bundok. So, ito, pero wala akong balo. Wala akong balong yapong panji mag-retiro na yung guys. So, ito, kaya may sabi ko nga po siya ito, pwede pong ngayok pa po didinan na assignment, mag-full-time ko po kayong bundok ako. So, from 2004 to 2007, full-time ko kini. Kini kayo po ang Villa Maria. So, kini, kung itang mela sa building kini, karing kumatod doon. Dati kini, kay ba't kini. Ay, patay weekly, papag-misa ko kanita. Kanita meraras ko pa mawakat, kamachili, nabuklod. Apong sa sking... Hanggang po Porac. Florida po niya. Porac to Florida. Pag-misa ko lang. Pamangasal ko kanita ka rin. May pagkay kami ng King Palmay, yapong Joel Fronda, yung so itang from Lunes hanggang Sabadong ugto, kini ko, patang kembundok, pagmisa ko lang weekly gata. Patayan ang Sabadong panapon, sasapo ka nga pong Elmer Dison, King Florida Blanca. So detang bibiyada ka na aming stipend ka rin, detang donations, ilang gagamitan kung pag-provide po kayo. Mag-maintain niyo po. Patang pag-tricycle, pag-merial, pamanga. Although yung archdiocese at naman monthly subsidy kaya katang parokya. Kaya mabundok. Pero ori po miras kayo pa kanalong parokya mong. So, kabang mag-apostoli kayo po Kenny, kaya ba't may kaparokya kayo pa po? Kanitan 2007, kata mag-reshuffle tam. Kasi bigla ilong to itang general reshuffle. Opo. Ay, nyapin na miras ko model community ka na. Christ Light of the Nations Paris. Akin pong Talkwing niya po. Kaya rin po Talkwing, miras kayo po. Kalulot. Kaya ba't ngayon Kini po Divine. Nani po lagi? Jesus, the Eternal Word Paris. Pero, friendship. Bantaway, po malilito. Minasay niya po yamong Kenny, kay ba't na po tiknangan, pa mag-serve po Kenny. Kaya meron niya pong special ministry po yung Kenny. Bali, didinanda akong parokya, pero at the same time, ako leko Kenny as Archdiocese Director for Indigenous People. So from 2004 hanggang ngayon, iya ko pa kayong kabundukan. Kung pumunta kay Kenny Mamong, regular po yung misa yung kanta. Magmisa kayo po. Every Sunday po? Kanitang tinakong parokya. Opo, yung ating parokya. Kanitang tinakong parokya, normally Lunes, Ampong, Webis. Kanta kayo po magmisa ganyan. Dudurot ko kanta ng bundok. Pero kanitang before pandemic, halos weekly, every Thursday, kaya ni Villa Maria. Patay detang Aliwang Bundok, Kamyas, Pasbul. In Kamyas, meto niya mo. Oning uling luya community sa Potang Pagmisan, Tanten City, Katutubo, Village, but Pasbul, Kamyas. Patayan ta sa Pangwa, Tambandagatang Albiera, kalibat itang Diaz, ampo itang Pidpid sa deta. Opo, balo noon namin. Bro, sabihin talagang makababad dya Kenny. Kaya ba po, deta po kantang parokyano siya yung kapatagan, ayay ka po Kenny. Kaya maswerte na rin po niya.
antimon mo kung kumiras parokya, kem PPC mi, kem PPC funds, atin yan 2,500 per week. Kahit tamo, akalimutan ko pala sabihin yung Aita College tamo yan, atin tapalang boarding house sa King Pipitik Dila. So ito. Ikay lang po may gumpisa kang Oo. tama. Kasi katang atsuken, yung tambayo ko mako 2,000, katang miras na ako model community, ating apat na estudyante, among pwede kaya pong mag-college. Yan. Subukan tama. So ito, ay bagya-bagya. Mainton lang, mutang mo muna, makatok ng lahat, model. O niya nga pulo lang, katang malating kwart, may kasala. So, ananing King Merida Queen College. Merida Queen College naman, sinoporta na libre la tuition, kay bating Kapitolyo, libre la tuition miscellaneous. So, ananing Merida Queen, amang mas ating painton yung boarding house. Medyo malapit, medyo malilate lang bagya, kanitang tsulaking model. So, tapin, kaya kakapainton, miras tayo ang gabunta mo king Dila-dila po. dila-dila. So, Naya po lagyutan kin dila-dila ngayon. Kita pong boarding house ay tahanan boarding house. Ay tahanan. Kasalukuyan po pila na pumatok ng karinamo. Ngayon, 16, pero bakasyon na yan. Pero kitang listahan, alas mga 30 no din may graduate from 2008, mga 30 Aita College students no din may graduate tam. So dito po mong antabayan nila ng po deta na. Itang, At mo po ninong sasaw po kareta, fundings po kareta. So yung normally, Aitahanan. kitang Aitahanan, ating fundings, so ating abyas, bala mo, itamang gagawan tamo, itamang mainton kay, kaya detang kukulang, iya ko na magkay ganita. Tumota sweldo da detang adwatang magkay ka rin. So, basta ating pero kulang lang detang funding sa so patay na lulug kanina ako lulug. Kaya pin po ausande pong kokoling yamo kasi total surrender po ay muking biyena pati po king kayatinana. Alben nyo po mag-provide dyan pang boarding house para po karing Aita para mag-aral lamang na po. Ngayon po kasalukuyan namong nano pong pangarap yung para pa king Aita, king community Kenny. Itabin po, salamat kin Diyos, baka 2025, Sakto ya po niya mo. baka 2025, at ang parokya kay king kabundukan, may kabit lang full-time pari. So at least, tetang karya lang pamangailangan, blessing kayang mete, kasal, binyag, kumpil, at least kay nida nala kukuha ng dem papeles da kanita. Dati po kasi para po rin manalbe, nung balang po nung rin kakarastan nemong. Normal, makaya touch na din karya lang kay king model community. Opo. Pero kanitang yapong Panji, at mo, Chuya Arayat, karila... Sulat na po rin, yung documents na po. At Chula San Agustin, karila San din, Agustin. nung Chuya Florida Blanca. Nyapin po din aliwang documents na din Aita, kawa-kawa nila. Nyapin nung mo, ati ng parokya, Kenny nala kukuha. Maging metong niyan po na po. Among mga niya po may baititang, siyempre kayo po balok yung puso yung malambat yun na pong pangarap yan eh. Pero mga po may buklat itang idea na manalakad tampong parokya Kenny. Kanitang kayang APC ang Archdiocese Presbyteral Council. Yung metong apari itang Aita Mission School. Wala mo style parochial school yan eh. Ano yung kanitang mamangutang, kay ating metong apari, may utang niya. Kaya kaurasan na iti, kailangan ng Aita Mission School. Nga na. So medyo may paisip kong bigla ay, o ting biglang linto itang Paris. No po. Kaya linawi kitang kikatamong AIPP 5, kanita lawin kaya ka rin, ing talagang atsuka rin Paris. Itang 2019 to 2023. So, kay inaos kay Apong Elmer, kay detang working group tamo, meeting tamo, italinto na pwede naman in the future itang Aita Mission School, unahan tane pa in Paris, kayang kabundo. Makanya may bait. Tsaka salugsugan kayo po. Kasi po, uling mag-celebrate tamo po kasing 75 years. Ngayon pong December 11, 2023. Siyempre po, potang celebration makanya, alwa mo itang misa, alwa mo itang balam po potang piyesta, itang balam mo pampasaya. Siyempre itang dapat ating kan lalakwan, something
pwede tang pagmaragol. At after 75 years, ini po nga isip tang pwede tang pagmaragol, mumuna po eskwela ni among. Pero king kaka-deliberate, kakaisip, kakapangadi, miras kayo po kitang parokya. Kaya kin pong koronasyon tamo king birhen among, yan pong September 8, ding ega na ng collection tamo po, pagawalang parokya kini. Kaya but continuous po ito, from 2023, 2024 hanggang 2025, ito po yung target tamo niya mong payo po resapol na sana mayari na po yung Pisamban, kumbintuan po itong facilities kay king Villa Maria. Kaya sana po south tamo. Kasi po, emo sa patitang kabod tamo mga di. Po. Emo sa patitang manguro na taking birhen, didiyan tayong lay Santo Cristo del Perdon, dapat po konkreto. Po. At saka po itong balamburi na rin tao niya mong konkreto. Kaya the best person na pwedeng magsalita, yapin yamong. Salamat kin Diyos. Nino pong abeta kasi yung technical committee banta aware la po nung nino pong lapitan nyo po tambi sa akin sumaw. Kenneth Alde. Ipo sakop niya po. Sakop. Iya pong Elmer Dison. Kinya pong education kasi among na Kaya po. ba't iya pong Jesus Manabat. Opo, kinya pong krusada. Iya pong Kiko Dison. Francis. Vicar General tamo po. Ang po ay Bishop. Bishop Dong na po. Ikami pong abe-abe ka rin, pati po. Oy, iya po. Apoy, para po makabuo tamo king pangarap tamo pong parokya. Kasi po, dakal na po mangako yan yamong na sumawop. Na po. Salamat naman. Sana po talagang mitalakad siya. Kasi po, kumbaga, lagi tang sabihan in puso, no yung puso na po. At yung kakatamo ko sa loko yung kasing obispo po, lagi nang sabihan itang dapat yung kikatamong Santa Iglesia para kareng maluka. Church of the Poor. At ngini po bala mo atumpok tayo. Yung sakto ya sakto. Kaya yamong po yapin the best person na at yung ngini kedi. Later on po kanyan, di na nakatapong orientation namong nukala po ding pagwampisamban, kumbinto. O kaya tino mo mag-exist na niya mo. Mag-exist na mo po Actually, niya. sinen ko no kitang kikatamong working group, ining chapel niya, kini pong makayarap kayo po, kini achieve po yung chapel kan kini, ining kumbento, siguro yung kulang na talaga kini kanitang function hall. Palang formation center yan po rin tao niya po. Okay, importante mo ating kasal, ating binyag, ating formation. Yun, siguro ini pwede. Kaya ba diyang baryo, diyang adiwang barangay, okay naman natinong ang chapel nga. Ito naman, bala mo ngini kaya kakit, tapin bagya-bagya, may nga tikdola din chapels, bala in preparation natin. in preparation. Talagang in God's timing nga natin. Perfect time niya po. At tinong kasi ngayon, tinong ang chapel. Ang gana naman po kasi kayo, among lawin nyo po ba lang pinrepair na kayo nga po. Gino kasi, ot kalambat nyo po kayo niya, pilan po? 18. Bali, 8. O, 18 years. 19 po yan, yun po. Kayo ba't, ing panga 25 years yung pong pangapari, yapin pakibat niya mo ngayon. Talagang maglaboy po yung grasya kaya kayo mo, kaya maka-inspire mo. Salamat kin Diyos. Salamat kin Diyos. Ini po, atin niya po kasi nga doon makikilala yamong, nandun tang Living the Jet Plane niya mong, din kanta. At let it be, let it be. Let it be po ita. Lagi pong kakanta. Normally itang let it be, let it be. Nano pong kwento na nita para kay kayo, personal kwento? Itang let it be kasi, yung kwento na nita, yung Paul McCartney, kanitang problema yung Vienna, paninap na Imana. Imana pala, yung lagyo na Mary. Balak po ka Mama Mary. Yak makatampo na makalita. Kay paninap nga ng mana, let it be. Alam mo, milabas mo rin yan. Labas mo rin yan. Yabin mo, kanina pala inspiration. Ano din alwa, gawa din itang, ano naman Paul McCartney, okay mo naman, nung gawan din Mama Merita, okay mo naman. Pero i-Mary pala talaga, Imanita. So, nyapin break, uling, when I find myself in times of trouble, matter. Kasi ako yung muna akong notion kanita, Mama Mary. Nyapin mo kanita, kinay itang, tsaka itang kain, itang melody na, masanting yan yapin na tabali yung maging abori. Dati kasi itang sometimes when we touch. Ganito siyo. Yan kayo pong girlfriend, siyempre sometimes when we touch. At yung model community. Ay, tapos lagi yung kakanta niya mo. Sometimes. Ano kantang milipat ko kalulot. Big let it be. What? O nangyayang kinig kay Beautiful Sunday na ngayon.
Parang na pala Team Song among. Tinita pa lang gawang Manaliwa. Spotify ka nga mo ka rin kanta ng choices na po. Diba? So ay na po, tukod. Wow. Ken Bundok po yan. Po, at lalo na po kanitang bayo-bayo Kenny po tang mamanik kaya kasi kanitang 2004. Itang Diaz, dati itang Diaz Kenny banda. Banday po ka rin na tipa ka Kenny, manik ka, kay bat tipa ka, kay bat manik ka, yapin Diaz ita. So lakaran mi Nanya po lugar ta, porak ya pa rin po. Oh, Diaz. O ngayon kanitang Mayon April 2019, migbabala ding Diaz. And alano ka. Pero ngayon babalik no ding aliwa. Pero atinong housing kining lalam in capital ata kinayda lang housing. Pero atin la babalik la pamuring ka rin. Right? So malaut-laut siya pero okay yung akakikitang tukod. Karinya pala mahalaga yung tukod. Itang potang papapanik ka, banta ka rin tud mo ka masyado magkasakit. Kaya potang pababa ka. At nekay potang, siya ka na maswerte na ako man. Kung may ka-encounter ubingan for 3 years kanita kaya. Pero itang kaya be ako, pari na ni Father Jeff Lozano. Pau-ketcha kaya ni. Yung ubingan, ayun, bala makakahirap yung buntok na pulay. Siyempre po mong yan itintana pong atin na pong chapel, atin na pong church na po, ating kumbento, atin ingabon po. Ay na, chuget pin. Ay, chuget ni. Ay, chuget, itang kagawa. Dadaon depo yan mo, nga mo. Tameto. Kuha. Dadaon depo. Kaya 9,000 square meter. So, yung makapirma kayo ni, ayun po, salamat. MOA, Memorandum of Agreement, ayun na. So, yung yung katamang barangay chairman, Villa Maria, Rogelio M. Valencia Jr., Jericho Lansang, Barangay Kagawad, Villa Maria, Orling Sibal, Barangay Kagawad, Villa Maria, Reverend Father Regnal, Apostolate Director, Indigenous People of Pampanga, Most Reverend Florentino G. Lavarias Didi, Archbishop, signed in the presence of Claudette M. Pusong and Michelle Babiera, dito pong teacher, Baka Chicken. Pintana pong memorandum of agreement na po. Sabi talagang ready. Opo. Kasi may ready na po yung Gabon, ready na po yung lugar. Leaders sa Tina. Di leaders po ako. Kumusta na po din leaders po? Detang king sobra lapin detang katekistamik in pasbol. Nung wari kang kay sobra la din players, kulang yung game. So, karin po kanyang chapel yun, tinakay naman pong Chapel Pastoral Council, mga ta. Ngayon, ala pa, pero ating kayong group chat. Mag-group chat la po. Mas malakas yung signal kayo niya mo. Pero at least, detang principal ka rin eskwela, kaya bimilagyan ng group chat. Kaya pinasanting na po. Potang magmisa kami, den ka rin kay. Potaya tila pang den adiwa at inong Bible service. At mo king Ten City, tang Madre, detang king Pasbul, ang pong Kamyas, detang kikatamong religious education na mayari, ilang mag-Bible service. Kaya kini ing Rosary balang Aldo sa itang so tintana po leaders na po. Kaya na bala mo itang i-refine na lamok tang bala mo tsaka officially kailan ma-organize lang. Maindak ang po ma-form lang po na po. Pero atina. Ito pala. Pero yung pong funding ganita, syempre, kalupay ng kanta, Let It Be. Potas na Let It Be, bala ni nga pong gino. God will provide. At saka, aranasan ko kanitang 2004 to 2008. 2007. Ito. Ating panahon na itang first kaya ko 2004. Kung may simbambeng kedwan, kainingan. Pero may labas kayang simbambeng, ating yung para lang aliwang instrumento yung apong ginabanta, milabas kami kitang simbambeng. Pero ako mambita sa migmisa kedwal ganito. At mo po mo di mag-operla pong guli rin tao? Oo. Ay, Nakaraanyapin po tang kaya ganyan. Libe tama na libe. Diyan daw kong guli. Diyan kong... Wapen. Gcash yun niya mo po. Gcash po at yung kalibe. Kamuti. Avocado, apalya, saging. Okay, but... Po native manok. Organic pa yan. Organic. At kaya papambundok. Po tang kangkong kera sapa. So karas po kahit pahamaan namong talagang... Kini, tabalo... At saka siguro uling open, ito mo nang oras yan, mga alas 10 pero bala mo, kataman may kapali, Opo. Anak kanyaman mamang kembon, uling itang open.
So, kaya yung gana, eka mayarte. Ilabas ka. Ngarapin din kaya ba ako kaya nung nanay tangatin, siguro itong metong atiro damo naman kaya ni kanawat. Ang nanay tangatin. Mo na pamilit ang alaki ko. Among timo po kayo ne po bilang metong pari kay bat alos kayabe no po aldoldo. Nano po itang may kaya track kay kayo karela ot karela. These Tapin, people. calling Tapin sinabi ko, potang nanda ko, ikang memili kang, tayo tapin sinabi tang 2003. Paninap ke, itang maninap ko. Actually, tapin sabi ko kaya din, ako mambalo talaga din kayong ayta kayong bundok. Alam ka balo-balo. Kaya ganitang kabut ko niya papaninap. O ito, bala mo. Nyapin po itang annunciation, makarelate ko kitang annunciation of merit. Wala, prepare na ka. So, iyapong panji ganito kaya mga kilala. Pero papaninapiyan mo lang po. Alim, ako mambalong mag-retiro yan. Ating po. Oo, tsaka ako balong mag-retiro yung 2004. So, kanita mag-reshuffle tamo. Sakto kayo po. Sakto yung sakto, maka-ballpen yan, patagal yan, mahanapin dito ang committee on person. Okay, kaya yan, singala naman kumagang bundok ka. So, ito yung bala mo, yung peka inspiration ko at choke ang bundok. Kaya talaga pinili, bala mo, calling within calling yan. Tayo. Andi mo po among nano pa po itang akakit yung isipan yung pamangailang din tao. Itang para asawp da, Kenny po. Ngayon, actually, lilista ko pindetang aliwa. Normally, kari ang aliwang bundok kasi itang water system, yung medyo masakit talaga. So, ito yung metong priority kanin po talagang ating kini. Kasi kari ang sacraments, okay naman. Normal naman detang binyag, kumpil, detang kakasal. Ano po, karetang aliwang, talagang Timothy ang aliwang mana naman kini, dependent like yung rainy season. Potang medyo wala na, medyo masayang bagay danum. So, ito yung metong hopefully na medyo mikay, ang po kayang pitpid, ito, siguro pitpid dating panahon ito. Karin lapang eskwela. Yung pitpid yung lapang. Pitpid nga lang eskwela. Yung lang eskwela. Ito talaga. Pero Kenny po, ating po eskwela niya mo. Gayang grade 12 yung kini. Grade 12. Yung kamyas at inong grade 12, kay Bat Kenny Sapangwak, grade 11. Kay Bat Kenny King Diaz, elementary. Kay Kenny Villa Maria, hanggang grade 12. So, yung pitpid, mag-aral laking kwayan. Pupulay la kwayan, diyan karelang estudyante. King Kwayans Angeles. Pero yung gabiyayan da po ding tawa mo? Normally, kayang bundok. Naning tsakang bundok. Kakananda po kanta o bababada? Diyan nga, pamisalida. Nekay mumtala Holy Rosary, Apo, Florida Blanca, Kabetigan, pamisalid. Basta itang maralas kayo itang kapaya, saging, avocado, laya, yan. Then, pong detang aliwa pang pwede itang gabi. Kasi da po lalam kanta mong kanya-kanya. Ala pa pong organisasyon din na ala pang mo gimetong lugar, ala pa po. At actually, diyan do, ekbalo tayo pa medyo may kahit ang king gobyerno na naman yung porak. So, paano naman At di na anong pwesto kaya naging padeng kaya nang yakman makanahit ang kahit kami. Pero di nga lima, mas buridit ang lalaut lo. Siguro may halo ng pasyal talaga ito. Bala mo po itang... Buli na po ito na. Kesa, bala mo ito po itang at yung kamalos, ang bisa ka mo tangilas, mamasyal muna. Bala mo ila, kay watang magtindala, buridan ta medyo lumaut la, banta makapamasyal lang. So siguro bigla ko mga isitang, sana datang mo naman pa nang detang magpalimos kayang dalan nilang siguro. Ba't la po kimbundok tamreta? Nekay, yung potang darat sulag yung highway, patse biglat king salamina ng kotse, ay yamo nga na, taga Kenya. Pero patse, mas kugepo na. Nekay baka taga Sambales la, kaya taga Bamban. Dako kilala kanta. Pero anong taga Porac la. Balo da kayo po. Iyayamo nga. Baka siguro, lalo dito makanina mo, bininyag ko no dito. Balo da kayo po. Balo da na niya, botang, nung Kenya mo, Sapangwak, Kamyas, anong masanting naman gagawin dati ang kapitan, itang potang balitan dang detang karerang kay, ito mo yung Kamyas, balo ko tin lang pipirman na bawaling magpalimos. So, patsetin niyang abalitan, pakwadala. Kasi nekay ko nang kulapin kaya ni Deng Aliwa,
Tama kanya, ay, among eka mayarte kayang bundok milabas na kamanan. O na, siyempre, nyapin, siguro po, kumal makanan yung kahit itang nung, kasi makatokso itang 5 pesos, 20 pesos. Tambalang binyete po Oo, na. mabilis ka rin. So, nanyapin tang kitang king kaiburi, kitang king ating makasulat ka nito. Bawal magpalimos, bawal maglimos. Banta, misa nila talagang mag-obra talaga din aliwa. Kasi po among, ikami po, may touch ko pumisan kasi po ng kapatid na. Ningkay po, akit ko lang, may tulad pong kolong-kolong, pero 12 sila no, kung karakal na. Ningkay po tala po king pisamban mi, mausla po niya, among, ada po niya. Tutang kay ganta, magdalala pong saging o kaya guli. Kaya ba di nga alwa po nung kabokal tang, kaysa po magpalimos kami niya among, ini po, bala mo itang exchange. Yan, kaya sana po ka rin Manuel Beta mo, po tang kakitala po din kikatang kapatid, tamagdindamong, sana na, tatawad. Sana pindagdagan nyo. Kasi po, tawaran dala po tang kay... Bala pa bundok deta. Wow, Ela po bala bantay, bundok. ela bat kayang kapatagan deta. Wow, organic la pa. Pero ba't siya masyado na yung pumatas yung presyo das, pwede na mang ibaba. Pero madalas po kare, alam mong mababa kaya kasi, ba't huli nga. tumawad la pa rin tao? Dapat alin na. Nung kaya... Saop na po karela na. Babawal dala palang titi pa muna man niya mo. Tang potang kahit ang magpalimos, hanggat malyari. Kahit, minsan, pinicturean ko dito ang kitang king Robinson's SM San Fernando. Kaya sinen ko kita metong tang graduate magobra kang Capitol. Dito nga luwat ang graduate Aita College. Di nga luwat magobra no Capitol ngayon. Among kinaman po medication. At ing porak naman, masanting naman yung kahit. Okay naman. Basta masakit la, dalado yung district ng porak. Sila pong special privilege. Okay po naman. Kasi po yung feeling ko, balami lang po sasakit eh. Waling organic pa yung kakananda. Mapilan lang. Mapilan na magkakay mo. Tang, na kami pakailig po detang mag-medical mission. Opo. Alala ko masakit ito, manyag kong panulo. Sayang po yung panulo. Kasi po may apostoy kay minsan king mawakat. Oo. At ila pong dental, medical, ang pong optical. Alaman puminta ka rin. At saka po ata rin panulo, bala mo medyo babawal dala na po. Kasi po inom nung inom, may dapubal na nula. Pero ka rin pong hospital pala tila po na. Kaya ni metong kwakalingon dili kan bayo-bayo. Kaya ni itang siguro metong mo lang kahit ang nanaman nga pwede dang ituro kay katamo na. Diyan nga ay itang ganitang bayo-bayo kaya ni may naiki kung mangga ka rin. No, korakal. No, alang tao. Kaya pwede kong kumakarin na yaw. Kaya na nitang anak-anak ko. Ita mo pong agyo yung kanan. Ay, Honesty naman po na. Honesty na. Siguro medyo yung kanan lang tao. Pwede kang kumagan, pilan. O na nga na. Ita mo pong agyo yung kanan. Kinawa ko, mumeto. Tang honesty. Ihapin po ito itang equality ang pong equality ang pong equity. Sa ito nga balo tamo. Kasi katabo po, kunan mo nga po, kunan mo nga Putang kayo mo, manapangan. Pamisali mo pa. Balang kaya tangking, kumetong ikita kay, detang makalwala din manggagyan bakod na. Ito metong kinangwayang sungkit. Kaya pamisali na lang. May buisit ito, pinuto na yung mga. Balo. Pinuto na ito. Ngayon kayo po kasi isipan tamo, karen pumanal beta mo makrandam. Isipan tamo po, itang manuru karela, nemong. Ay, marakalab. Pero itamo tinga balot. At mo po ito, abaling among. Nano pa po nga alawang mong learn skill mo? Metong tang kempamangan. Kempamangan, ni kay magipanganlan Patay, ni kay edemang kanan. Patay, ni kay, de aluan, patay muli la, i-share de ang tagatang pamilyada. Ni kay makating makanitang style tang i-share de. Okay, itang po itang keni po tang kakasal. Timo, kanita muna kawaintin dyan Ito pala, timo, may bait lalaki. Manyese na kang damulag. Puwata pa lang kasi ating doti, dowry. So, timo, ing piyangaring anak na lalaki, bisa na mag-isawa. Okay, ing babae, ing kababay nan manyad lang adwan damulag, alon damulag. Ing dem pa lang may kakamag-anak ka lalaki ganita, mag-meeting lang. Ining ka na akong anak, bisa na mag-isawa, and then ing piyangaring na ng babae, manyad lang alon damulag. Nanong nga gawa ta kanita? Sige, metong kong damulag. Sige, nakikita metong. Pisa po sa diya pala anta. Sa kananta, biya diya datang damulag. Kaya na. Kaya ba't dito naman kababainan pala kanita,
Pitang metong adamulag, pwede din paten. Potay, dyan di ka nitan mo, tsa 2 kilo. Dito nga ganda ng kamag-anak da, dyan da naman. Kanita, dan yung pala sarilinan. Nakaltang po balo karela niya mo. Yung ka lamang po kasal pantayanan mo, makanano kayo pong... Siyempre, bala mo itamong mag-theologize karela, pero minsan ilang turong theology kikatamo din eh. Oo, kaya mo, in terms of kay, makanano kay... Ang providence po, karela. Unang yung pong babaling divine providence. Anya pi karela, ngawas na karela, apo na malyari. Inking apong gini, ngawas na karela, apo na malyari. Ot apo na malyari. Kasi tanganya rin, may malilyari. Apong gini ngawas na, apo na malyari. Pero yan naman po ne po, alwaya lagi ko. Alwaya lagi, pero... Kaya anti mo po nung gawin tayong parokya, ninan po suggestion lagi yun ah. Ngayon niya lapa. Pero kasi in piyesta kaya ni Kim Villa Maria, May 2. So itang lalawin kaya kitang karetang kahit tamit ang kanitang datanging Our Lady of Antipolo. Kini po. Oo, ito may... Tambyon biyahe na po. Baramas, kaya naman. Ako na ngayon nalapa. Siguro, nung po ang datang ito, pisabihan niya ito. Kasi po one time, kapostoy kami po balo kayo niya mong luwang bundok. At ilaba mo kayo po ano yung sagitay, San Martin de Porres. Kaya nga diwa, November 3. November 3. Kasi San Martin de Porres, tatang na Espanyol, imana, kaya. Native ya po. One native ya. So, kinang waya kule San Martin, kang mana, matuling ya. Anyapin po tayo magpiesta la. Yung meto nga palagi sabihan, San Martin matuling niya kutis, pero maputi konsyensya. Maputi. Dapat tayong palaging challenge. Pwede kang matuling kutis, pero malinis na ka man pilubluban. Opo. Kaya dakaltaan po abalo karela, pero buri kayo po itang hapo malyari niya mong. Balang mo kang tahitan niya mong, let it be. Let God, ne. Iyang balay nga pong ginubahala, bathala. Karela po, apo na maliyari. Kasi apapaliyarya na kaning apong gino. Ay, May ito pangakay kung mungkin siguro itang kanita, katambay-bayo Kenny, itan yung kahit ang itang marriage kahit age kaya pa medyo anak-anak la. May itong yung kultura ito patsede pa yung arid, may kasundo na la, alala dugong agawa din anak. Pero ngayon ito kung may mag-aral na la, at least adapin din ang alawang estudyante ngayon. Kanita pong diyang pengari mi, potang kasal la, alang masyadong pisasabihan lugod kasi itang obedience ka rin ng pengari na misa. Pero ngayon ito si kami, papamilinan na kami yan. Itang talagang kaluguran o may kaluguran. At saka kanita, basa mga 14 years old, 13 years old, piyabeda na na. Pero ngayon, at least miraras nung after high school o kaya after college. Kanita na mag-asawa. Pag itsula po rin papagaralyo among, may kapila na kayo pong graduates, Kenny po? Mga 30. Kaya, 30. Dito mong kiyang archdiocese tamo. Dito na. Kasi in LGU, Marakalya naman na Papagaral po na po. So, kaya Dabso ang pong... Marakala, sopan mo naman yung kikatamong elano yung Mayor Jing Capel po. Dito may alabasan, so supportahan na naman. Kaya kataan po mga 30 na la po na archdiocese. Kaya katamo mong boarding Program, house. Kaya mong boarding house. Nukol na po yan dito mo. Kawa-kawanin at ilang ating sambal. Itang mumunata mo, major in mathematics yan. Wow. Mathematics po. King married ako yun. At siya yung isang balis ito, April. Tuturuya po ka rin yan. Oo. At siya kayo dito. Bakit tala po pinandit deta pong letrato da rin graduates tamo? Opo. Ihamong kompleto yung po documents. David, April yata. 2012. Okay. Ini naman metong, masanting niya po kwento yun metong balo may mag-aral ya, kay kabira-bira, among pwede pong tuknang ko pa mo. Bakit? Kakagli ko po. Okay, sige. Ay ba't may anak kaya? Ay ba't katang medyo lalakad niya? Among pwede pong mag-aral pa si Bayo. Sige. Ay, ganda nga mapila na mga. Among tuknang ko po pa si Bayo. Bakit? Kakagli na ako na po.
May graduate siya po ita. Oh, may graduate. May kapilin niya pong anak. May graduate. May kadwaya po. Pero yung bro, kaya never give up. Oh, never give up. Isa. Talaga. At yan pa may itong kwento ya, among. Atin po ka ng seminaristang, atin pong Aitaminta Seminaryo. Wow. Ate po, Pakiramdam kayo, mas atin kwento kayo. Joey Saplala. So, kain sedi miyang baro, at ang gamit na, etad mineka rin, masaya. For the record, talbiyan diling in-introduce pang 19 niya. Yung palakpakan pa siguro niya mong seminaryo. For the record, no? Ano nang kay Pepo Ulyandala, muli na sa aguli. Ang home break po, Home break. mumuli rin seminarista. Ang kay kanitang Domingong Begi, mamaw si Father Emil Giao. O, Chingoy, utalay pa itang katang seminarista. Ama kanya, no? O, maus ko ako. Ay, minaus ko. Kaya milyari pala, itang Webis, magpaalam niya katang girlfriend na. Girlfriend. Kinis na. O, nang bengi. Opo. Karela, kahit kultura ita, kinis mo yung alaking makanta, makanya. Piyabeda na lang. Kaya piyabeda kaya may itong kwarto, ay babanten dala. Mga talagang lapabisang pareho. Tina kasing lalaki, mintay Florida Blanca, alauna na ningabak, likwanin babae king kwarto. Ay naos kay Joey, o nanon na midya, makanyan. O nanon kay mo. Pero kaluguran ay, nun talagang kaluguran, liban mo yan, tuloy mo. So, enemy. Wala akong balik yan. Anyapin, aos mi kayo, isang linggong seminarista. Kay Joey. Isang linggo siya. Pero yung milyari, pareho lang mayaring college. Teacher lang pareho. Teacher lang po ngayon Itang babae, Mariset, kanyang daycare king possible, kaya bati Joey. Joey naman, magobra, ngayon kang Kapitolyo. At least at nila po pangarap na yan po mo. Pero buri kayo po ita, isang linggong seminarista. Ala na po tinugiganta. Siguro po, walin po tayo magkaparokya kayo. Dakal po na. Potang bayo ka mag-50 mong manording kang neto. Kaya ikatamong Villa Maria. Kaya ba't po, metong mo pong curious kami mo po. Ding Lagyuda po ang pampilido. Kaila, Giao, Abuque, De La Cruz, Sibal, Duya, yung mga nyala. So, eputo ito itang no? Yung bala ko tanga pong panji. Joke mo po ita. Bala ko sabi na po kasi nung... Joke mo. Nung nino pong ngikitang pari. O yan, ngikitang... Joke yata. Pero tila po talaga linig siya. Tila talagang penny ba? Maral kayo ni Abuque, yan mga Abuque, King, King, Sibal, Duya, Valencia, Nyan lo kung tama, pertis no kang kanya wala naman. Wala naman. Pero din Lagyo, kanitang king, ken Lagyo, bala mo itamo, itang Richard, Peter, itamo na yung American names. Pero makain nila po Lagyo. Ila naman, kanitang mumuna detang, anyamisan makumpil kami, yapos seto, kaya begeging possible, kumpil. Kaya din dong name tag kenin Detang mumuna, kaya lang pa O yan detang talbi, itametong asikan, tanggapan meng... Asikan? Asikan. Aitan tutuki, kalamansi. Aitan tutuki, high school. Oo. Tapos ito, kaya kalamansi na binasa. Kaya tamamang kami. Tapos ito, tayo po binasa itang kalamansi. May papakaili na ako. Karakalalagyo, titing apili na yan. Talaga, asikan, high school, kalamansi. So, ito pong sesto pututo ita. Dito sesto. Baka siguro, siguro. Kasi po tingnan nung... Siguro, kasi itamo, kanitang burita mo, American names. Itang Richard, Peter, Paul. Buritang Pedro, Juan. Pero, bala mo ka, tatang patse bayo yan, tatang kayo. May okay ya karela. Kami po tingin kayabe, aking medya, lagyo na iyan. Joke yan po. Pero di ko kayabe. Amo. Okay. Kaya po, after 25 years, nung babalikan niyo po yung pangapari, atin pong resentment o kaya atin pa magsisi. No regrets po. Yung metong mila ko kanako itang emptiness. Kasi ganita, balamting kulang. Pero mo kayo po kanta niya mo, siyempre.
Pwede. Materially. Oo, material. Pero itapin, itangawsan ng emptiness na ing apong ginumo pala yung maka-fill in, ita makakakamu kanita. So, ito yung maragul kong pasalamat. Itang balama kanita ting kulang, niya pinapotang ko nanda ako di ko ta Amerika. O, masaya na kagaya ni Amerika, yan na. Lulbalyag yung araw. Pero ngayon pa siya sinabi, ganyan kapatid ko, yako din nga tsukin, ilatsu lang ka rin At ang ayun naisipan ng kapatata ka rin, masaya na Pilipinas ito yan. Ayun naisipan nun. Kaya din pong message ko rin bisa magpari. Dito manan o kaya magmadre. Dito panandamanda po ating emptiness karela. At saka siguro kayo magtipid pa siya nga pong gining minaus. Ako man mayar gabyado. Sigurado kong sumambot. Uling God knows the best. Mas balo na ning apong ginitang mga kakayap kaya katam. Opo, ita po siguro yung sabihan ng full of grace niya mo. Feeling tamo po atang tukyan tayo nga pong mawala. Feeling tamo mawala, pero ali pala. Mikat mo ang tamong grasya. Masain na yaman kasi nung itang tambing na ng pakit kaya kayong grasya, ala ka pa manggewa. So po ala nang magsumikap. Pero ing manyaman, tapos ang may pasar na kagiyatang balang pagsubok. Doon to nang kanita itang yako nitang sisindi ko pa minom o patsetik na ang kupo ini nang malyari kayong biyak wako pa mo malam na kapag maragol pa mo nung tingnan ko nung tuknang ko ini kasi po karakal mo pa pala dapat gawan karakal po pala kantamila ko yung sigarilyo po ngalak karakal pa pala dapat gawan O ita po yung pangapari ka mo itang mikat mo niya po. Balaka dakal may wala pero mikat mo niya po. Nanapit ang kausa ng nginigyan intindihan ng God is enough. Kasi totoo ito, potang anak-anak mo, we want to be powerful, we want to be rich, we want to be popular. Totoo naman. Ganyan ako nitong anak-anak ko, at bisa ako maging PBA player. Kasi bisa ako sumikat. Uling manalbi ako tang Crispa Toyota. Itang talagang kanyaman natayong sikat. Kanyaman natayong sikat, kanyaman natayong makanya. No? So, it's normal. Pero along the way, biglang manaliwa. Kaya naman po nga nakapari, nanon po mensayo mo. Kasi 25 na kayo po kami. Ako 18. Kaya ba't dakal pa po ba yung pari po yan eh? Kay, obedience. Potang, lalo na potang mag-reshuffle tamo. Obedience, mas kinuha rin da ka tayo dala. Tukita mo siguradong marakal tamo. Kasi yapas siya nagyaman. Patse, ka mag-obey. Ito yung maging bala mo balakid, yung maging balakid na emwa kahit ang grasyang dasan mo, kaya tang bayo mong assignment. Basta obedience, yan ko, kaya 25 years, impegi sabi ko talaga itang kaya bundok. Pero then yung nga yung assignments, basta nung nanitang biyada ka na, itam. So, nung at ikit ko naman after 25 years, mas kinuha rin nakadala ni nga po yun, at sumugi, anong kabisa, lungkot ka, pero anong tuki ka gatampurin, okay. Kita pong obedience ita, noon nakatadala niya mo. Siguro, aga na ka kung bigla yung pares pista mo kanita na, yapong packs na. Awari ka na sabihan, plant to, bloom, where you are planted. Nakamandala nga pong ginuha rin para gawa na kang bansot o kaya palatsa na ka pangatao, para gulahan na ka niya po. Kaya ba't kaya rin yung assignment mo, akit mo na mo, kaya dela na ako nga pong ginukini. Yeah. Kaya sigurado ka tika nga balo kay metong sitwasyon sigurado mo ito. among maliban po king baita po mayari, maliban po king kaya nga apostolate king bundok, king parokya yung kasalukuyan, at nga iba pong along apostolate. Ala na Kita nga mano po. Alina masyado kitang men of light alina. Mas makaka-focus ngayon ka rin ng college students. College students, ang po yung parokya ngayon medyo inking Jesus the Eternal Word, medyo busy. Waling kanya syudad Marakalataw. Dadatang blessing mete, blessing bale, kumpir. Nyapin medyo Kenny, ang po karetang college medyo... po madagol adjustment di tamang kasi kin pong city, po, city kayo, kay ba't kayo bundok. Po madagol adjustment. Ito potang hanapin, itang potang tutukyan, mo na yung burina ni nga pong Ginoo. Ena mapagal. Apas yun ang kupinte. Kanita nga Chuko America, mag-obra ko mo 8 to 5. Papunta ko pa mo king obra ko.
isipan ko na makanano ko muli. Ako, uling ako masaya. Itang hanggang kapatid me, potan talagang malaki potang malaki ang pwesto. Itang papunta ako pa mo, isipan ko na muli na ako. Pero ngayon, uling yapi na siguro itang kaburyani nga po na ako. Itang magenchoy hanggang pero nalawe may kalao na niya. Opo, ne. Lalo na kang tsuko pa kalulot, mas malawat ka nitang kang kalulot. Manibad ka rin magpagmisa ko kini. Pero potang muli ka mayang kakatawan. Tsaka may saya ko po yun kasi tinan sa Kenyamong. Dati po lang mas sa Kenyamong yan. Nano kumiras kayo, tricycle. Tricycle. Manal kila kayo pong jeep siguro niya mo Tricycle. Potang mumuran, tulak ko may tricycle. Iya akong taga-tulak. Dati po lang yan, maniya mo. Kasabi tayo mo ata, living saint siya tayo mo. Salamat king nga po. Thanks be to God. At finally po among, deta po nga ganagana pang bisang sumawop, lalo na po nga yung koronasyon, September 8, 2023, maganap ya po king gikatamo pong Capitol, ibalik ya pong gatpanapo namong. Deta po nga ganaganang bisa mag-donate, sana po, invite nyo lang mong banta, apayarte ang gating katamong So, may itong pong kaya na nagiging Archdiocese, lalo yung Cruzada, 2025, magka full-time ng pari kayong parokya, kayong kabundukan, ating peka-base tamo po in Villa Maria. So, adyata na po yung parokya, yung pisamban, yung kumbento, itang Paris Hall. So, as of today po, ining kumbento, ang pong Chapel Latina po, pero itang Paris Hall po yung medyo ala pa po kanyan. So makasadya no po ding tao, makasadya ni Yamo, makasadya ng lugar, ikay na po yung panay mo ibang mabilis. Kasi po this is not just about them, ne po, it's about our community bila pong Kapampangan, ne po. Kaya pasalamat yan. 75 years na rin. Kaya po full of grace tamo po, uling kaya betaya po yapon ching, kaya betala po yung kapatid tamong Aita, at ikayo pong kakrusada, abi-abi tamo po yung proyekto ngayon. Kaya kilagyo na po ng kakatamong kaluguran na Arsobispo, iyapon dong Labarias, yung kaya po suporta, po lingap kaya katamo, in Carmelite Media, in Nuestra Señora del Carmen, ini po yapon tok, kaya be... Father Ching. Opo. Maya pa... Aldo po, Kakrusada, Viva Virgen de los Remedios, Viva Santo Cristo del Perdon. Suluna kaning metolelangan, ikaing bulaklak sa riking leguan, anyapin mo meto ketawan, tururup king kekang kabanalan. O induning Diyos, malunos ka sa karening alipan mo, patawad ka po kaming Hindu, birening pagkalulu. Sulu na kaning metolelangan, ikaing bulaklak sa riking leguan, anyapin mo meto ketawan,